gagawa tayo ng special brownie cake para sa aking mother at para na rin po sa abang Lincoln ninyo. And watch po tayo for more videos pa ng mga cooking ko dito sa aking vlog. So please subscribe na. Thank you! And here are the ingredients. 2 chocolate brownie mix, 2 eggs, evaporated milk, 3 tablespoons melted butter, 100 grams cashew nuts, and Nutella for ganache. These are the ingredients. 2 brownie mix, evaporated milk, Nutella, butter, 2 eggs, and cashew nuts. Dalawa siya, isang durog. Let's get started! Ito yung una, mix natin yung brownie mix. Salin natin siya sa isang pan. Okay. And then, ilalagay na po natin yung mix muna ng konti, and then lagay po natin yung 1/4 cup evaporated milk, and then mix ng konti with butter. Lagyan na natin yung butter, and the 2 eggs. Ibibit na po natin siya before natin siya ilagay sa ating butter mix, sa ating brownie mix. And then imimix na po natin siya. Yan, ganyan. And then, dagdagan po natin siya ulit ng another 1/4 cup of evaporated milk. Yan. And then, i-mix na po natin siya ulit. Next naman po, ilagay na po natin ang dinurog na cashew nuts. Actually, hindi naman po siya masyadong durog. Para po may crunchiness siya dun sa loob ng brownies natin. And, yung pong isa, yung half na cashew nuts po na nasa lagayan pa rin natin ng mangkok, dip naman po siya pang toppings. Mamaya. Ngayon naman po, ilalagay na natin, maglalagay po tayo ng foil sa ating baking pan. Lalagyan po natin siya sa ilalim, dun sa pinakang top bottom niya, and lalagyan din po natin yung sides niya mamaya. Para po sa hindi po siya manikit. Since wala po kaming parchment paper, so foil po ang aming ginamit. Okay? Ayan, now ready na po ang ating baking pan at isasali na natin ang ating pinakang brownie mix. Ayan.
medyo ganyan po talaga siya. Medyo malagkit po talaga yan kasi syempre chocolate siya. Obviously, di ba? Kasi chocolate siya. And sayang naman po, ayoko kasi ng nasasayang sa mga ingredients. So, gumamit po tayo ng spatula para makuha natin lahat yung mga naiwan pa na brownies. And then, pagka nasali na po natin lahat, syempre kailangan natin pantayin siya or parang medyo, ayan, ganyan-ganyan lang. Alog-alogin lang po natin siya para pantay-pantay siya. Before natin siya ilagay sa oven. Yan. Ready na po siya for baking. And siguro pa mga 10 minutes. And ngayon naman po, yung ating evaporated milk ay kailangan po natin i-boil. Yung imimix po natin para po sa ganache ng ating brownies. Yan, medyo okay na po siya. Wow, ang bilis. Yan, nagbo-boil na po ang ating milk. At gagawa na po tayo ng ganache. Yung pong ating boiled evaporated milk ay isasama po natin dito sa ating gagawing ganache. And actually, ang ganache po natin gagamitin ay ang Nutella. Dahil ito po ang paborito ng aking mga anak. Pero ito pong cake na ito ay para sa ating mother. For the Mother's Day special. Ayan po. And then, isasama natin yung boiled milk. Ito po yan. And imimix lang po natin siya. Kailangan medyo mainit pa yung milk para mag-mix siya ng maayos sa ating chocolate. Actually, nasa inyo naman po yung choice. Kung gusto po ninyo ng Nutella or whatever chocolate na available po sa bahay ninyo or kung anong meron kayo, pwede naman. Hindi naman po kailangan na Nutella gamitin natin. Simple chocolate will do. Thank you. And yan po, ilalagay na po natin siya mamaya sa ating and ito na po ang ating brownie mix chocolate cake. Kukunin na natin siya. Ang init-init pa niya. Luto na siya, mga kapatid, mga momshies. Look at that. Wow! Ang sarap. Yan po. And kailangan natin syempre tanggalin yung foil para po malagyan natin siya ng ganache. Yan po. And ang init, napapasok po ako. Ayan na po siya. Ang init-init pero ang bango-bango niya po. Eto na siya. Charan. Lalagyan po natin siya ng ganache and lalagyan din po ng cashew. And eto na po ang ating finished product. Fine, electrify my golden tooth. Can't look at those eyes without sparking song. Electrify my Hello mga momshies, and thank you for watching my videos, and please don't forget to subscribe and click the notification bell for my videos. Thank you. Mwah.